Ayala. Navigating to Ayala Avenue. Okay po sir, sa 360 po muna tayo sir, sa mga trigger po ng 360. Sa unang trigger po natin sir is sa left side po, kapag nag-signal po kayo. Try nyo po sir mag-signal. And mag-trigger po siya. Papakita niya po yung left side niya. Pangalawang trigger po is yung right po. Ayan. Automatic po siyang mag-right. Pangatlong trigger naman po sir is yung hazard po. Hazard po. Ayan po. Ito po sir, actual body po ng sasakyan niya po. Dito yung gilid niya po. Try niyo po galawin po yung gulong. Ito po makikita niyo po. Okay. Pag binuksan ko po. Ayan po. Ito po, kita na rin po. Ito po siya. Actual body. Pangatlong trigger po yun sir, sa hazard. Yung pang-apat na sir is yung reverse po. Kapag nag-reverse, auto-reverse po siya. Kung gusto niyo po full screen sir, lower tap niyo lang po para full screen. Lower tap niyo lang po ulit para pag makita niyo. Main out po natin. Dito po kayo pupunta. Radio, yan na po lahat. Radio, kung gusto niyo po magpalit ng bag, ito po. AM. Pwede na rin dito, di ba? Pwede rin po din, sir. Kung gusto niyo naman po yung auto search, ito po lang pwede ng auto. So, magano yan? Ako mag-auto scan po yan, at ako mag-auto save po. Kapag mag-auto, navigate yung Ayala. Sakali po gusto nyo magpatugtog sa RAM, dito ba habang nag-waste po kayo, dito po kayo sa RAM. Nag-waste po tapos nakaganyan po sana, dito po kayo mag-ano sir. Nag-waste po, ito po yung pipinit nyo sir. Nag-waste na, pwede po kayo mag-YouTube. Okay. Paano po kayong partner nyo sir? Tapos dito sa kabila siya, no? Opo, dito po siya magiging ito. Parang ganyan. Tapos nakaano natin. Habang nag-waste po kayo, pwede po kayo magpatugtog. Pag nakakonik na pa sa processor, no? Punta lang po kayo dito sa main apps po ulit, nasa carding. Tapos may lalagay po. So, paano pag hindi ko na yan? Huwag na Ayun po. Ayun, depende po sa inyo kung sa CV po hindi. Huwag na. Ayun po yung mga apps po. Tapos, bali, kung gagamitin po ano yung sir, yung pinakagagamitin niyang data, yung sa phone niya po. Yan po. Yung sa phone niya po ang gagamitin. Okay. Pero wag na lang. Okay na muna yan. Alam ko na. I-back na lang po sir ha.